list. Abono Party List sa Pilipino. Abono Party List. Abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag walang kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense. Magandang tanghali Pilipinas, isang Maaksyong tanghali sa ating mga kaaksyon. Tanghali pala, akala ko hapon. Ayan nako mga kaaksyon, oras po natin 12:48 ng tanghali. Ayan nako, sana kumain ako ang lahat sa inyo mga kaaksyon. Nag-almusal, ay hindi pala, nananghalian, tama ho ba? Ay hindi pa, ay oo. Yung almusal, sinabay dun sa ano, sir? Sa Hinihintay ka na ng lunch, tanghalian. sir. Nandoon na, Opo. sa kusina.
Doon, Tapos pinaghalo-halo. ipipaging ka namin mamaya, sir. Pinaghalo-halo. Ayun, luto ho yun ni Sir Ronnie. Ayan, congratulations kay Sir Ronnie, mga ka-action. At nako, ayos din yung niluto ni Sir Ronnie, first time ko makakita ng gano'n, pinaghalo yung manok at Ay, tao ka baboy. na pala, Action Alex. Dahil Hindi, nag-exist na talaga yung lutong ganyan. First time. Kaya nga, tao na ang Action Alex. Pinaghalo ang baboy at Pero uso na yung manok. lutong yan, mga ka-action. Yung mga halo-halo. Mm-mm. Ganyan, nako. Pwede rin kaya Buti yung mo ano. si Action Dante nga, siya ang nag-request ng ganong luto. Ay, sinabi niya daw yun. Yes. Nako, ang gusto kong makita yung ano, sir. Oo. Ay, Wala. wala na. Siya yung nag-request pero wala siya dyan. Oo. Muli na siya, sir. Muli na siya. Umuwi na. Oo, mamayang hapon. Pang dinner niya, sir. Pang dinner. Pang dinner. Oo, tama. Ito, pero bago yan. Action Claire, meron kasing nalaglag na ito, ID. Ito ay Department of Social Welfare and Development ID, mga ka-action. Ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Nalaglag po itong ID ni Ma'am Corazon Juliano. Ay, hindi pala. Si Secretary pala ito. Ito ang pangalan niya, Robaton Lily. Ayan, taga Salingcob, San Nicolas, Pangasinan. Uy, apakalayo, Ayan, nalaglag daw ho. Baka may kilala ho kayo, kilala nyo, something ganyan. Pakibalik, baka kailangan ho nila yan, Pantawid Pamilyang Pilipino Program Identification Card. Okay ba, ginagamit ho nila yan bilang alam nyo na mga ka-action, pang valid ID para sa verification noong kanila hong vaccination card. Okay, yan mga ka-action, 12:51 ng hapon, tanghali pala ang ating oras. 9 na minuto bago sumapit ang alauna, mga ka-action, nandito ho tayong muli sa programang Love Notes Unlimited. Makakasama nyo ho syempre sa programang ito sa ating technical side. Ayan, walang iba kundi si Action Conrad Alvarez. At makakasama niyo rin po ako, Action Claire de Guzman. At ako naman po, mga ka-action, si Action Alex Navarro. Kapag gusto nyo hong mag-send ng text messages sa atin pong text line sa 0922-852-1161. O di kaya naman po ay bumisita po kayo sa ating Facebook page na live po kaming napapanood ngayon sa Action Radio Pangasinan DWCM 1161 kHz. Ganun na rin sa YouTube, mga ka-action. Comment lamang po kayo dyan. Babasahin po namin mamaya. Yes, mga ka-action. At dahil ngayon? Monday. Dahil Monday ngayon, mga ka-action, at napansin nyo naman, naka-red itong si Action Claire. Dahil pag-uusapan ho namin, mga ka-action, ay walang iba kundi itong nauusong red. Hindi muna. Hindi muna daw, mga ka-action. So, yun. Wag muna daw yung mga ganon sa ngayon, mga ka-action, Pero ayos lang ho yan. At paano ba? Alright, mga ka-action, red flags. Ano? Ayo pala, sorry. Ayun, peryahan ng bayan muna tayo, mga ka-action, At, asaan, sir? Asaan? 1-9. Ayun, peryahan ng bayan muna tayo, mga ka-action. Ang resulta sa umagang ito, peryahan ng bayan Pangasinan AM draw 1-9, mga ka-action. Nako, congratulations ho sa mga nanalo sa bolang ito. Uy, congratulations, mga ka-action, At ayun, eto base ho sa Family League Task, mga ka-action. Nako, alam natin,
At medyo kokonekta rin ho ito dito sa ating kwentuhan. Pero hindi naman ganoon. Pero pagsisinungaling mga ka-aksyon, nandoon ho siya. At pero ito base dito sa Family Ligtas PH mga ka-aksyon, ang tanong dito, may bago ka bang nakikilala na parang gusto mong makarelasyon? Yun ang tanong. Tatanong natin sa Action Claire. May bago ka bang nakikilala na parang gusto mong makarelasyon? So yan mga ka-action, yung topic po natin ngayon mga ka-action ay tungkol sa red flags. When it comes to red flags mga ka-action, yun yung mga hindi kinakailangan o hindi dapat nakikita sa isang relasyon at hindi siya healthy na makita sa isang relasyon. Lalong-lalo na nga kapag tayo ay medyo gusto nating sagutin na yung manliligaw natin o di kaya yung mga kabataan dyan na nasa isang relasyon pero medyo toxic. Ayun na nga, yung toxic at saka yung red flags mga ka-action is somehow related po sila sa isa't isa. Kapag ka may red flags, yung isang relasyon mga ka-action, ay ibig sabihin nun ay medyo toxic yung relasyon. So, kung may alam po kayo mga ka-action na mga red flags, kasi talamak na din naman yan mga ka-action sa mga kabataan, alam na yan, yung patungkol sa red flags na yan mga ka-action. So, kung may mga alam kayo na red flags, pero maya-maya ay himay-himayin natin yung patungkol dyan sa red flags na yan. Pero, kapag ka may alam kayo mga ka-action, i-text nyo lamang po yan sa ating text line na 0922-852-1161 mga ka-action. O di kaya bumisita po sa aming Facebook Live. Ito at nagbabasa ako ng comment doon sa pinost na Family Ligtas patungkol doon sa i-on ko ulit. Okay, sige. At yun, basta patungkol sa red flags mga ka-action. At yun nga, ito yung mga bagay na hindi dapat makita, sabi ni Action Claire. Pero ayon naman sa mga ilan, kasi pag sinabi mong red flags, so parang na yun. Pansin ko lang mga ka-action sa akin lang Kapag ka red flags, hindi ba ibig sabihin nun, hindi kayo matured kapag nasa isang relasyon kayo? Action Claire? Hindi naman. Hindi nawawala yung red flags mga ka-action sa isang relasyon, lalong-lalo na kapag ka hindi nyo alam kung ano yung mga boundaries and limitations ninyo. Pero yung red flags na yun, mga ka-action, hindi naman ibig sabihin niya na kapag ka may red flags na, hindi na kayo matured. Nandun na tayo sa point na kapag ka nakipagrelasyon tayo, meron pa rin talaga yung mga flaws. Hindi naman mawawala yung mga ka-action yung mga flaws, yung mga negative na makikita mo sa isang tao. Yun nga lang, ang mahalaga lang dyan, na kahit na nakikita mo yung red flags, kahit na nakikita mo yung mga negatibong attitude ng partner mo, o ng asawa mo, nandoon pa rin na mag-i-stay ka pa rin. Pero, syempre mga ka-action, meron naman talaga yung limitasyon. Hindi naman baga, sabi ni Action Claire, kapag ka may red flag, magstay ka lang ng magstay. Malay mo magiging okay din, malay mo magiging tama din yung lahat. Meron kasi minsan mga ka-action, yung pag-tolerate natin sa red flags, tayo na din yung nawawala. Yung pag-tolerate natin ng toxic relationship, yung pagkatao na din natin minsan yung nabababoy, yung pagkatao na din natin yung minsan yung nababastos, mga ka-action. So, ganun ang red flags, mga ka-action. Ang katumbas ng red flags, mga ka-action, ay green flag. Kung titignan natin sa traffic lights, di ba yung red flag, dapat kailangan mo munang mag-stop? Oo, huminto. Oo, huminto. So, kapag nakakita ka na ng red flags, dapat? Slow down. Oo. I-assess mo na yung relationship ninyo. Baka toxic na ito. Okay. Ayan, sabi ng isa nating ka-action dito, through chat. Sabi niya, hindi talaga maiiwasan ang red flag sa isang relasyon. Pero dapat una pa lang malinaw ang boundaries ng isa't isa, which is true mga ka-action. Ito yung sinasabi natin kanina na yes, hindi talaga maiiwasan yung mga red flags. Pero syempre, kaya tayo nagkakaroon ng red flags minsan is hindi natin nakikita at hindi natin tinitignan talaga kung saan, hanggang saan lang tayo, hanggang yung relasyon ba natin ito, hanggang saan lang ba to, yung limitasyon, yung boundaries natin, hanggang saan lang ba to. Dapat talaga establish yun na determine ng dalawang tao para nang sa ganun, wala tayong masabing red flags. May mga red flags sa iba, merong mga red flags sa iba na hindi red flags din sa iba, mga ka-action.
Ay, tanong ko lang, Action Claire, no? Kailan nauso itong red flags nito? Matagal na tong red flags na to. Oo, Matagal na matagal ang na. red flags. Oo. Red flags na rin ang tawag dati pa. Red flags. Hindi naman, yung mga millennial siguro, doon nag-start sa mga Sa millennial red. terms. Na naging red flags. Oo, Okay. pero kapag ka hindi naman other term ng... Parang ano siya, no? Kapag titignan mo parang wait lang ah. So sa action natin na nag-PPM-PM dyan, ano bang other term? Ano bang other term ng red flags? Maliban sa red flags, bago yung red flags, ano ba yung general term? Pwede nyo bang hindi ba i-PM? ang unang tawag doon ano, parang Foul. oo, foul. Oo, foul. Foul na traits ng isang relasyon, mga ka-action. Well, may Sa bad- madalas kasi sa akin parang hindi ko alam pero siguro babae ang gumawa ng red flags Dahil yung tawag na red flags. hindi rin. Lahat Kasi ba? mas umuso kasi yung red flags na yan doon sa isang page at saka doon sa isang podcast na ang majority ng nagro-rule doon ay lalaki. Lalaki yon yung group na yon. Doon medyo mas nabigyan ng highlights yung red flags. Doon mas naging aware yung tao about sa red flags. Tama. And so on. At saka doon nga kasi parang yun yung naiisip kong illustration ng red flags and green flags. Yung doon sa traffic lights. Kapag red na, dapat you need to stop. Stop muna. Kapag ka green, edi go. Walang mga hindrance. Kapag stop, ibig sabihin sa isang relasyon, kapag nakakita ka na ng red flags at madami-dami na daw yung red flags, kinakailangan i-stop na agad. Pero depende din. Pag-uusapan, din. gano'n. Depende din. Minsan natanong ko yung isang kaibigan, paano kapag di ba nga kasi pagmamahal, paano kapag may red flag na pala, tapos medyo nakakasakit na sa'yo. Pero di ba may mga tao din naman na dahil mahal nila yung tao kahit na gaano pa kadaming kasalanan, kahit na gaano pa siya nasasaktan, nandoon na papatawarin pa rin niya, bibigyan pa rin niya ng pagkakataon. Kaya depende din yan. Depende din sa tao or yung taong nasa isang relasyon kung ano yung stand niya doon sa red flag. Pero ang atin lang din naman dito mga ka-aksyon, kung bakit namin i-share sa inyo yung mga red flags, ay para maging aware tayo na we are worthy. Yung mahalaga tayo, na hindi lang tayo dapat nadadaan-daan lang sa red flags. Kasi mga ka-action, kapag patuloy na nangyayari yung red flags, mamaya babakitin natin yan. Hindi na maganda, hindi na magiging healthy yan. Paano pagka yung mga magjowa pa lang, ang dami ng red flags? Paano pagka pumasok na sila sa pag-aasawa? O paano pa nila mahaharap na ayusin yung mga red flags na yun? Lalo Tama. na kapag mag-asawa na sila, marami na silang responsibilities. So ibig sabihin, habang jowa mo pa lang, o kaya nililigawan ka pa lang, as much as possible. binabantayan mo na. Yung red flags. Oo. Na dapat maging alerto tayo. Oy, red flag Hindi ito. lang ito para sa babae, para din to sa mga lalaki. Ngayon, mamaya, tatanungin din natin, may isa tayong ka-action dyan na nanonood, na lalaki, na tatanungin din natin siya kung ano yung mga red flag for him as lalaki. At saka ano rin yung mga red flag for you as lalaki. Kasi parang ang nabibigyan din talaga kasi ng spotlight is yung mga red flags naming mga babae. Knowing the fact na mas vocal ang mga babae talaga kaysa sa mga lalaki. kasi kapag ito, doon sa mga nakikita ko kanina, kapag red flags kasi sa lalaki, pag-uusap-usapan lang nila yan. Sabihin nila, uy, si ganito, nakita ko ganyan. Hindi, wala yun. Hindi, wag mo pa silosan. Ganito naman yung itsura niya, hindi naman siguro. Ganito. Ganon sila. Oo, pero pag Madalas, yung impact kasi ng oo. sa babae, big deal. Hindi, napag-usapan na rin natin yan dito na ang babae talaga, kapag talagang, alam mo yung mas parang, hindi naman sa pinapalaki yung maliit na bagay, pero parang Big deal. Act. Overacting. Overacting talaga. Oo, napaka-OA mga ka-action. Kasi kapag sa mga lalaki, pagka may ganon, matagal silang mag-move on. Pero kasi para sa akin, itong red flag, foul lang ito dati, pero red flag pa lang tao, ha? Yung millennial term na siguro, yung red red flag mga ka-action. Pero pag tinanong kita, hindi, mamaya na lang. Hindi, tanungin kita ngayon. Dapat ba sundin mo yung mga ganito kapag nakita mo to?
Etong mga to. Oo. Susundin? Hindi, babantayan ko. Pero sabi ko nga sa'yo, may mga tao kasi na kahit na nakikita nila yung pagkakamali mo, hindi naman sa ito tolerate, pero hahabaan lang niya yung pasensya. Gusto ko tuloy mag-search ng green flag. Wait lang Siyempre yung kabaliktaran nito. Pero ayan, bago tayo dumako doon, basahin ko lang habang hinahanap mo yung green flag na yan. Sabi Sige, niya, it doesn't mean na immaturity ang red flags. Even sa mga mag-asawa na nagkakaroon pa rin ng red flags. Yes. Tama. Siguro iba lang talaga yung terminology dati nung red flags, pero nag-i-exist na yan mga ka-action. At alam ng mga ka-action natin yan, lalong-lalo na yung mga marami ng Experience sa pagrelasyon, lalo sa mga mag-asawa, alam na nila yan. Kapag ka nga yung anak nila, di ba ito ganito yung pinaka mababaw na illustration mga ka-action. Di ba kapag ka may manliligaw yung anak nila, kikilatisin niya ng mga magulang, lalo kapag ka legal na pinakilala, ito po yung manliligaw ko. Di ba ang sasabihin ng mga magulang mo, may bisyo ba yan? O red flag na yan sa kanila. Mabait ba yan? Red flag na yan sa kanila. Mabait ba yan sa mga magulang niya? Yun yung mga sinasabi nating red flag mga ka-action. Na dati pa. Kapag okay. Sige, gets. Wala lang. Nakita ko yung mga green flags dito. Totoo nga yung sinabi mo, kabaliktaran nun. Hindi nagsiselos. Oo, hindi nagsiselos. Masyadong trustful. Ay, wow. So, paano kapag sobrang higpit ng isang babae, kunwari, sa isang relasyon? Red flag din yun. Red flags na rin yun. Possessive. Hindi ba dahil mahal niya yung lalaki? For example, bigyan kita ng example. Alam ko, sa mga millennials kasi sabi mo, paano kung kunwari ito, si lalaki, may jowa siyang babae, tapos yung babae na yon pinipigilan niya mag-Facebook si lalaki. Kailangan kapag hindi naman siya ka-chat, hindi dapat siya mag-online. Red flag na yun, Red syempre. flags na yun. Oo, masyadong nagsisik ng attention. Masyado ng ganon. Okay. Syempre may kanya-kanya pa rin naman tayong buhay, di ba? Knowing na magjowa pa lang, alangan itutuon na niya yung oras niya sa'yo. Sa bagay, mga kapatid. Dati kasi para sa akin, hindi red flags yung mga ganon. Ano Hindi yun? Pagmamahal yun. Oo, parang kasi sinusunod naman ni lalaki. So para sa akin, pagmamahal yun. Oo, talagang ayoko na makakita ng mali sa isang relasyon. Kaya ganoon. Totoo. Nakwento ko yan sa'yo. Ako din naman dati, Action Alex, na kapag ka ganon, hindi mahal niya ako, gusto lang niya na Ikaw. Oo, ganun din ako dati. Pero ayaw mo lang talagang makakita ng mali, Oo, tas ayoko lang na sumusuko ako sa isang tao. Diba? Dati. Ayokong sukuan yung tao kahit na tinataboy ka na niya. Hindi lang to sa relationship mga ka-action na. Even friendship, dun sa family. Tama, totoo Dati. yan. I'll choose to stay na lang kaysa umalis ako sa isang relasyon, sa isang friendship. Iintindihin ko na lang, ganun. Pero kung siya, destroying siya. Kasi, di ba, iintindihin mo na lang kasi kahit na, ito, nakikita ko, mali pala yon. Pero kasi kapag ayaw mo talaga makita yung mali, parang isipin mo, dala lang ito ng pagmamahal. Masyado lang bata pa yung pag-iisip, kaya ganon. Pero Kaya tatanda nababanggit rin ko yan, dito. ganon. Kaya nababanggit ko dito madalas na ang looking at the brighter side is minsan toxic siya. Toxic talaga siya minsan. Na yung boyfriend mo may bisyo, pero ang iisipin mo hindi magbabago din yan, ganito ganyan. Oo. Looking at the brighter side ka na naman. Parang minsan mga ka-action, case to case basis pa rin yung looking at the brighter side na yan. Depende yan sa sitwasyon. Yan, Kung sa problema. pinapakaba tayo ni Action Clear. Char, hindi, joke lang. Hindi, pero totoo pala yun. Wala lang. Dapat pala, mga ka-action, huwag nyo laging tinitignan yung tama. Huwag nyo tinitignan lagi yung paglilinaw tama. ng ating isang ka-action. Oh. Please insist na hindi sign ng immaturity ang red flags. Yes, mga ka-action. Even yung taong matured naman, kapag ganun talaga yung ugali niya, may red flag talaga yun, mga ka-action. Yes. Diba? Kasi nandun na tayo sa notion na nobody's perfect. Diba? Parang ang sarap tuloy simulan na nito, Simulan na natin sa una, tapos magdedebatehan nating dalawa. Kasi ikaw, okay. So, agree ka na doon sa red flags. Oo, na may red flags. Mga red flags na to. Tapos ako naman, syempre, di ba, brighter side. Green flags. So, magkakaroon pa tayo ng di ba? Tignan mo, naka-green yung lalaki dyan sa picture.
Wait, Yung wait. drawing, naka-green yung lalaki. Oh, di ba? Green flags. Bakit yung dalawa lalaki? Kasi ibang relasyon yung dalawa dyan. Oo nga. Oo, At di ba? saka yung red flag mga ka-action, hindi lang siya sa boy-girl relationship, Mm-mm. pati sa mga nanay, mga tatay, mga ka-action. Totoo ba? May red flag din. Kapag kabastos ka sa nanay mo, red Oo, flag. red flags na yun. Grabe naman na yun, di ba? Lalong-lalo yung mga magulang, ganyan. Nako, red flag na yun. Kailangan nun, sipain na kayo ng mga magulang nyo palabas. O red flag na din yun. Yung totoo? Joke lang. O so lahat na red flags. mga Hindi kapson. naman. Yeah. Hindi naman. Ano lang, kalma-kalma lang mga Oo, yun. Dapat kumalma na lang muna. Look at the brighter side. Pero meron kasi mga red flag talaga doon sa isang relasyon na tinotolerate. Tinotolerate. Nandun na tayo, tinotolerate kasi ayaw maiwan, Tama. ayaw Hindi, sukuan. Pero kapag kayo mga ka-action, pagka naranasan nyo na yung mga ganito, parang parang sanay ka na na Immune ka na, Oo, na wala immune nang ka. bago. wala nang bago. Ganyan na yan. Nako, alam mo yung mga nangyayari ngayon, yung kapag nakikita nilang may ka-chat, kunwari ikaw, tapos nakangiti ka, tapos sabihin na lang nila, naranasan din namin yan. Magbe-break din. Magbe-break din kayo. Yung mga ganon, di ba? Parang normal na lang ang red flags, pero Oo. hindi dapat natin normalize yun mga ka-action. Na yun, dapat hindi natin ine-embrace na okay lang yung red flags, na okay lang sa isang relasyon Tama. ang red flags mga ka-action. No, hindi Totoo po yan. yun okay. Okay, so grabe pala ang red flags mga ka-action. Parang ano lang siya, no? Basta yun, kapag yung masyado kang trust, masyado yung tiwala mo, green flags ang tawag doon. Pag sobra-sobrang trust, okay, sige lang, babe. Ay, kasama mo yung mga friends mo. Sige, lakwatsa kayo. Uy, may picture silang dalawa nung ex niya dati. Ay, hindi, naki-selfie lang. Green flags yon. Kasi sobra-sobra yung tiwala mo. Pero wag naman sobra-sobra. Okay. Mahirap pong ibigay yung... Mahirap ibigay yung sobra-sobra kasi mga ka-action. Kapag ka Mas masakit nasaktan, din yung balik nun diba? eh. Mas masakit yung balik nun. Totoo nga, no? Medyo Grabe. chill lang dapat tayo. Chill. Nangyayari yan sa mga madalas nangyayari yan sa Hollywood stars, mga ka-action. Kunwari, si ganito, kinasal na. Tapos, itong si lalaki, may bagong leading lady. Tapos, nagkamabutihan silang dalawa. Itong si babae, hinahayaan niya lang yung kanyang asawa na kasama niya si artista na ganito sa Tapos, biglang nagtiwala-tiwala siya, tapos biglang lumabas yung issue na may nangyari pala kay ganito, tapos kay ganito. Kanina nga dun sa balita, yung sa police report kanina, yung babae kasi, nag-send daw siya ng mga nude pictures niya doon sa lalaki. Hindi naman sinabi pero doon kung boyfriend ba niya yon or Tama. hindi, ganito. Tapos, naging pang-blackmail nung lalaki yon na kung hindi ka papayag na may mangyari sa ating dalawa, Yes. ikakalat ko tong mga nude pictures mo. O, kung makikita mo doon, Action Alex, nandito din yung red flag na yon. Yung ito. Okay. Diba? Ba't ka magsisend kasi? Ba't kasi mag-aas na magsisend, diba? Ay, hindi, wag na pala. May kilala akong ganito. Nako. Red flags pala yun. Yeah, dapat maging mapagmatsyag tayo mga ka-action. Hindi lang sa balita, pati na rin po syempre sa relasyon. mga Oo, ka-action. kapag nasa isang relasyon kayo, nako, dapat pala binabantayan tong red flags, mga ka-action. Nako. Red lights, red flags, ganyan, mga ka-action. Foul Oo. talaga. Minsan kasi may mga mga ka-action, lalo na sa mga lalaki. Kasi kung mapapansin mo, kapag ka nagkakaroon ng away yung dalawang magkarelasyon, si lalaki at si babae, minsan magpapakumbaba na lang si lalaki. Para hindi na pahabain. Para hindi na pahabain kasi alam niya naman na parang kapag sumagot Yun pa ay ako, kapag ka sayang hindi yung emotional yung lalaki. Oo. Pero may mga emotional ding lalaki mga ka-action. Pero kokonti lang din. Mga hindi nagpapakita ng emosyon yung mga yan, yung mga Yes. lalaki. Kadalasan talaga ang nagrareklamo dyan, ang nagrarant is yung babae mga ka-action. Pero minsan at kadalasan, basta mga ka-action. Basta yung sinasabi mo, kapag nag-aaway, minsan iniisip na lang, ang tinitignan na lang ni lalaki, yung good side. Hindi niya na lang iisipin na red flags yun. Pero meron din mga lalaki talaga na nagkikimkim lang. Oo, ipunin nila, tapos biglang
Oo, may mga ganun. Yung pinapakita ko sa Parang- mga videos minsan na. Yung hindi lang natin alam tayo mga babae eh. Madalas na nangyayari yan sa yung mga nasa ibang bansa. oh. Si lalaki nasa ibang bansa, Oh. tapos si babae nasa Pilipinas. Tapos dahil itong si lalaki, sinusuportahan niya si babae. Mm. Tapos itong si babae pala, meron na palang Lalaki. ibang sinusuportahan na lalaki. Walang kaalam-alam si lalaki sa ibang bansa. Tapos bigla na lang ganun yung mangyayari. O di ba? Kaso si lalaki na nasa ibang bansa, nagtiwala lang Buo yung kasi. tiwala. Oo, ay nako, ano ko yan, barkada ko yan, nakakasama. Tapos knowing na sinusuportahan kasi niya yung babae, parang buo sa loob niya na ay hindi niya ako magagawang lokohin. mga Yes, ganun. nako. Pero no one knows mga ka-action. Totoo yan. Grabe pala, mga ka-action. So, wag lagi sa brighter side tumingin, mga ka-action. Pero hindi naman namin kayo pinapatigil na tumingin pa rin sa Yes. brighter side. Pero minsan, kailangan din Tamang nating matchag lang. timbangin. Timbangin totoo. yung sitwasyon mga ka-action. Yes. Napakaano tuloy, mga ka-action. In Pangasinan, makapakabyo. Ano yun? Or nakakapag-isip tuloy. Nakakapagtaka. Oo, na parang, ay, may ganito pala. Red flags Pero pala nag-exist din talaga yon at alam din ng mga lalaki. And siguro hindi lang nila tinatag as red flag yun. Kasi one time, may kaibigan ako, tapos may kaibigan din akong isa. Tapos sinabi nung kaibigan kong isa kasi medyo red flag yung pinapakita ng babae doon sa lalaki. Ewan ko ba kung ano yun. Ayun, gusto kasi ng nilalaki nung nanliligaw doon sa babae na kaibigan namin na bigyan mo na siya ng time ng lalaki. Tapos itong si babae, laging nagchat-chat, yung parang yung inaas nung lalaki na time is hindi na ibigay nung babae. Tapos sabi nung kaibigan, sabi ng kaibigan namin, wag kang ganyan, kunwari ang pangalan niya is Bea. Wag kang ganyan, Bea, kasi red flag yan para sa mga lalaki. Yung nag-aas yung lalaki ng time and space, pero Si babae ang chat pa rin. oo, parang red flag yun daw sa kanila. Tama ba yun? Okay ba yun? Or agree ka ba doon? Na kapag ka gusto mong mapag-isa, tapos sinabi mo sa babae na gusto ko munang makapag-isa, ganyan, tapos biglang, Tapos kukulitin ka. red flag ba yun? Sa akin, hindi. Parang Oo. isip ko lang, ay, makulit ka naman. Hindi red flag yun for you? Hindi ka maiinis? Hindi. Kasi ibig sabihin nun, parang hinahanap-hanap ka pa rin. Ay, wow! Oo, gano'n. Mamaya nga, balikan natin yan kasi si Action Conrad, Nag-Spider-Man. nagdidilatan na. 1:60 ng hapon ng ating oras. Magbabalik muna po kami, makaraan lamang ilang mga paalala.
Alright, ito na mga ka-action, yung pinaka-inaabangan natin, ano? Yung mga kanta pa naman natin tungkol sa kasal, tapos biglang ganun. Red flag pala, no? Build me up, Buttercup. buttercup, baby. Tapos yung, basta yun, mga ka-action na. Sige, simulan na natin itong red flags na to. Pero yun, may tinatanong si Action Claire kanina, at sinabi niya yung word. Oo nga, Oo. yun pala yun, mga ka-action. Lalo na sa mga parents dyan or sa mga nanay at tatay dyan na hindi pa masyadong familiar doon Yes. sa term na red flag. Mhm. Kwan po yun, mga ka-action. Naisip lang din namin kanina nung naka-commercial. Yung turn off pala yun. Turn off, no? Yes. Ano pa ba yung sinabi Turn ko? off, o di kaya naman, Turn off. Not to turn off Not to ka turn ay. off. Kapag ka may nililigawan ka, Sir Conrad, tapos nakita mong ang turn off. Para papilit kang, niyang turn on, turn off garod. Tapos nakita mong ang bastos pala niya sa magulang niya, yun, na turn off ka na. O red flag na yun, mga ka-action. uy, speaking of ganyan Turn on? Hindi, yung dun sa magulang maisingit ko lang bago natin pag-usapan tong red flags na to. Naka-red pa man din ako. Merong, ano yung damit mo ulit? Parang akala ko Bella Ciao. Hindi, yung anyangay to. Anyangay pala. Ang tawag dito, meron yung nabasa ko, post, tas may nag-comment doon. Yung post sabi, paano mo nalaman na siya na yung babae, ay na yung pamilya na, na siya na yung babaeng mamahalin mo, parang gano'n. Paano mo nalaman na ikaw na yung makakasama niya pang habang buhay? Tapos ang comment nitong isang lalaki, nalaman ko nung nagkukwento siya sa akin tungkol sa mga magulang niya. Nagkukwento siya tungkol sa mga magulang niya. Negative yung mga kinukwento niya tungkol sa mga magulang niya. Kinukwento niya sa akin yung mga pagkukulang sa kanya ng mga magulang niya. Pero never kong pinatungan o ginatungan yung mga sinasabi niya tungkol sa parents niya. Kasi alam ko darating yung isang araw, isang gabi, makakasama ko sila sa hapagkainan. Sabi niya, nuggets mo. Paano niya nasabi doon na siya na? Yun nga. Yung parang, oo. parang, Kilala mo ba yung sa Gawin Bulilit? Hindi. Ay,
Yan. Kasi kaya niya nasabing siya na kasi nung nagkukwento daw yung mga babae, yun na yung babae kanya. tungkol doon sa parents niya. Futuristic na siya. Oo, Na tinitignan na niya sa... Yes, parang hindi, ayokong magsabi ng kung ano-ano tungkol sa parents niya. Oo, kasi naglo-look forward na siya na yun ang makakasama Yes, niya. ganun. Oo nga, ganun din yung pinapanood ko kanina. Kung naaalala mo yung nag-ayos-ayos ka dyan sa may salamin, may pinapanood ako noon. Nagkakarkar ako ng ano. Tapos ang pinapanood ko mga ka-action, yung kasal nung isa sa mga Gawin Bulilit lang dati, si Hopia. Basta yun, si Trina. Si Trina Legaspi mga ka-action ay kinasal na siya kay Ryan. Bang! Basta yun. Tapos ang sabi niya, sabi ni Trina na ganyan na, ay si Trina ba? O basta isa sa kanila mga ka-action, ang nagsabi na, dati kasi parang, ayun si Trina, yung babae mga ka-action na yung nagsabi na, parang nung nakilala daw niya yung lalaki, nanligaw, naging sila, simula daw nun mga ka-action, parang yun na yung linolok forward niya dati na, hindi, si Ryan yung makakasama ko, si Ryan yung kasama kong bubuo ng pamilya, si Ryan yung magiging ama ng magiging anak ko, sabi niyo ganun. Ganun din pala. Ganon So, iniisip ko tuloy kung may nilolook forward na ba ako. Di ba? Wala din ako eh. Ay ba, wala pa daw yan. Pero Wala yun, pa. natuwa ako dun sa yung sa comment na gano'n. So, ibig sabihin, parang ang taas na agad nung dating, Oo. Parang, hindi, ang cool lang na malaman na parang, yung comment na yun, napakalalim ng meaning, di ba? Na, Tapos kung titignan mo, hindi ko medyo, na dinagdagan, ganyan. medyo red flag na yung babae doon, di ba? Oo, di Pero ba? hindi niya pinatungan. Yes. Ah. Mali-mali na yung kwento ni babae doon. Parang pinapakita niya na gusto ko na iwanan si pamilya ko. Oh, minsan Gusto nga- na lang kitang makasama, ganito, ganyan. Kasi ganito, ganyan sila, ganyan, ganito. Oo. Pero ikaw, sabi mo na lang sa isip mo, Hindi. ayos lang yan, ganito, ganyan. Kasi ayaw mo magsalita ng kung ano-ano daw tungkol doon sa parents niya. Dahil pakiramdam mo, one day, o isang gabi, makakasama mo sila sa hapagkainan. Tapos kung ano yung kinuwento mo sa kanila, parang ay kung ano yung mga Magre-reflect. pinatong-patong mo, hindi mo naman sila kilala pa ng personal. So Oo. kapag doon mo naman malalaman talaga yung totoo. Pero red flags yun. Para kung sa akin nagkukwento yung babae ng gano'n, ay ala, wag ganyan. Kasi di ba yung sinabi ko sa'yo, ayoko nung yung medyo against sila sa mga parents nila, ganyan. Kaya Kasi ang tinitignan ng marami sa atin, kapag yung standard ng marami sa atin na, dapat family-oriented. yes! Dapat Totoo yan. okay sila ng family nila, ganun. Hindi kasi maganda yung parang bubuo din naman kayo ng pamilya soon, tas ganun yung sa parents, ganun. Parang, Lalo pag kapag galing ka sa isang broken family or broken home, ang tinitignan mo din talaga kung paano yung relasyon ng lalaki doon sa nanay niya. Tapos kapag sa lalaki naman, ano yung relasyon ng babaeng yon sa tatay niya. Ganun din mga ka-action. Ay, wow. Totoo yan. Todo agree. Hindi, kasi kapag kunwari galing ka sa broken family, ganyan, punong-puno ng red flags. Ay, Oo, syempre. color red na yung bahay nyo. Oo, red na red na. Mas red pa sa damit na Action Claire. Di ba? Pagka ganun, mga ka-action, ang titignan mo agad sa babae, syempre, may inggit minsan. Or di kaya naman may pagsiselos din minsan. Kasi syempre, nako, magiging kami nito. Pero marami siya makikilala dyan na mas maganda yung background Insecurities ng family. yun. Insecurities yun. Meron din yung part na si lalaki, parang kapag nakita niya si babae, uy, ang ganda-ganda ng samahan niya ni Papa at mama mo. Ganyan. Sana ganyan din yung sa amin. Parang comparison na yun. Minsan mga ka-action yung insecurities na yun, yan din yung nagiging sagabal eh. Oo. Insecure. Pero paano kung ganito yung sinabi niya? Uy, ang sweet-sweet nyo ng mga parents mo, mama at papa mo, close na close kayo, Sana, maging close din nila ako soon. Daddy, tay. Papa. Ang sweet naman ni nanay. Parang diba? Ganon. Pero ayan mga ang sweet caption. naman ni nanay, tas si nanay na pala yung niligawan. Pwede. Mas mapapa-oo mo pa yung babae Oo, pag diba? ganun. Kapag Uy, una mong niligawan yung mga may magulang. nabasa akong ganon. Diba sabi ni babae, ligawan, di ba nung niligawan mo ko, niligawan mo muna yung mga parents ko, tapos mga kapatid ko. Ngayon, dahil gusto mo na mag-break tayo,
May Sila muna makipag-break. yung makipag-break ka muna sa kanila Pero lahat. totoo din naman. Oo, di ba? Kailangan mo muna ding sabihin din sa kanila. Oo, yun ang masakit na part. Lalo pag legal kayo. Sa mga lalaki, ang pinakamasakit na part, alam mo, kapag close na nila si tita, si tito, si kapatid. Kasi minsan ang binibilhan talaga ni Ng pasalubong ng ayun. pasalubong si kapatid, tapos Si nanay, si tatay, ganon. Pero dadating doon sa point na kapag wala na kayo, masakit dun sa lalaki, tas dun sa pamilya minsan na, ay nako, wala na akong kasamang iinom. Wala na yung kakwentuhan ko. Siyempre na, affected din yung family Oo. dun, no? di ba? Mag-grieve din yung mga yon for sure. Doon na dadating yung na kapag may bago si babae. Ayaw na nila. Namimiss ko yung ugali ni Red flag na lahat. Red flags na lahat. Namimiss ko yung ugali ni ganito. Dapat Parang nandun yung comparison na ang standard na nila is yung lalaking naging ka-close nila. Kaya kapag kayo manliligaw kayo mga ka-action, huwag kayo masyadong Kaya kapag feeling kayo, close sa kaya pag kayo mga babae, wag muna kayo magpapakilala. Ipakilala nyo na lang yung sure na. Tama. Para hindi nababroken heart din ang ating mga magulang. Paano kapag ang may... Ang dami mo namang ang- paano. Ang nagpumilit si lalaki, di ba? Na ipakilala. Paano kung ganito? Pinakilala ni babae kasi si babae, tatay lang ang meron siya. Tapos pinakilala ni babae si lalaki doon sa tatay. Oo. Tapos ang nangyari, wala din naman pala. O, di ba? Sayang. Wala lang, sayang. Na-share ko lang. Walang connect mga ka-action. Kaya dapat kapag magpapakilala kayo mga ka-action, ay dapat yung sure na. Pero ayan, batiin muna natin yung mga nakatutok sige, sa atin sa sige. Facebook Live. Hello po kay James Paul Almuete. Hello. Hello. Good morning. Good afternoon din po kay Ma'am Delia Cabais. Hello Uy, ma'am. good Kumusta afternoon, po? ma'am. Kumusta Happy po New Year kayo? po dyan sa New York. Nasa New York sila. Binmaloy. Ay, binari ba? Hello din kay Sir Salvo Marcancino at kay Ma'am Marilu Malanum. Kay Irish. Hello Irish. Kay Engineer Rose Montemayor Passion. Kay Ate Charis. Kay Alexander James Navarro. Uy, sino yun? Kay Si, Ma'am Maribel D. Hello po, Ma'am. Si Bethel. Ah. Si Bethel. Siya yung di ba? Siya yung tinulungan ni Jesus Christ. Si Bethel. Siya yung nag-angry dun sa isang comment. Ito yun. Ay, totoo? Hello, te! Siya pala yung nag-angry. Kamusta ho kayo dyan sa Bethlehem? Ay, charot lang. Maribel D. Kamag-anak niya si Michelle D. Si Maribel D. Ma-share ko lang sa inyo. Si Jason D. Oh, si Jason D. Ganyan. Yung rapper na si Snoop D. Ay, Snoop Dogg pala. Wala lang. Sige, simulan na natin. Ang ganda nung tanong dito, Action Claire. Sabi, the one o wag nang simulan. So, ang ganda nung pagkakatanong. Ikaw, tanungin kita. Yung si mo ngayon, the one na ba o wag nang simulan? Kasi yung sa akin, wag nang simulan eh. Ay, red flag na ba agad? Oh, red flag na agad eh. Punong-puno. Ay, hindi naman. Basahin natin tong mga red flags na to para malaman natin kung nakita ko ba dito yon. Ay, pero mga ka-action, kapag may mga komento kayo or may mga idadagdag kayo sa mga babasahin naming red flag, or kung may mga red flag kayo na napapansin sa relasyon ninyo, sa relasyon ng mga kakaibigan nyo, isan nyo po yan sa ating text line na 0922-852-1161 o di kaya naman ay mag-comment po kayo sa ating Facebook Live, mga ka-action. Okay, so yun mga ka-action, Ito, the one o wag nang simulan. Ang ganda nung tanong talaga, Siya ba? Paano pag nasimulan na niya, tapos nakitaan niya ng red flag, wag nang ituloy? Oo, wag nang ituloy. Wag nang Ayun nga, Hindi kasi sa atin kasi kapag nililigawan mo, kapag date, girlfriend mo na, para sa atin, ay kapag, di ba, sa ibang bansa kasi kapag dinidate mo pa lang, ibig sabihin nun, girlfriend mo na. Oo, you're dating. Ganun. Di ba? You're dating Lumalabas na kayo. O, ganun. Dito pero, lalabas kayo, pero wala pang kayo. Oo, magkaiba yung level ng panliligaw, tas yung kayo na. Meron nga sa Korea, sabihin mo lang na I love you, tapos nag-I love you si ganito. Kayo Kayo na. na. Totoo yun. Sige. Go. Go. Simulan na natin ito. Number 1.
Ayan, pakinggan po ninyo mga ka-action ha. Baka Ah. sa relasyon po ninyo meron Sige. ito. Dun. Ah. Number 1. Panay ang pagsiselos mga Ay, ka-action. nako. Nagsiselos ka ba lagi, Action Claire? Dati. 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 Ay, dati. Pero ayan mga ka-action, red flag po or nakaka-turn off o foul sa isang relasyon yung panay ang pagsiselos. Mm-mm. Sa tingin mo bakit? Insecure? Walang tiwala. Walang tiwala. Oh, nandun yung lahat eh. Walang Kasi tiwala. minsan, sa lalaki, ba't nagsiselos madalas ang lalaki? Baka ipagpalit. Baka ipagpalit O sila. insecure. Insecure sila. Sa O sa di babae kaya naman. takot na sila sa rejection ulit. Ay! Oo. Sa babae naman mga ka-action, madalas nagsiselos ang mga babae kasi baka niloloko, baka nakakita ng mas Oo, maganda. diba? O insecure pa rin naman yun. Insecurity pa rin. Sabi sa'yo madalas, alam mo, sabi sa'yo, para lang tayo nagkukwentuhan. Hindi, pero totoo yun. Mm-mm. Minsan sa madalas, nagkakaroon ng selosan dahil dun sa insecurities. Buti nga sinabi mo kanina yun eh. Kasi, hindi naman magsiselos ang isang lalaki kapag may kasamang lalaki yung kanyang jowa, kapag hindi siya na-insecure. Kung hindi niya kino-compare yung sarili niya doon Totoo sa yan. lalaki. Madalas kasi sa mga lalaki, kahit hindi mo sabihin, punong-puno yan ng Insecurities. Yes. I must agree. Totoo yun. At, kunwari, alam mo yung kantang Pansamantalang Unan. Mm-mm. Di ba sabi doon, siya na ang may oo auto. nga. Sabi. Ibig sabihin nun, Insecure siya doon yung sa... mismong singer na yon kasi may pinanghugutan siya doon, Oo. na-insecure din siya. Oo. Nawala naman ako nitong mga Oo, ganito. di ba? Wala akong kayamanan. Mm. Wala kang kayamanan. Ganon din kami, lahat, sa akin. Pero majority Majority ng naman lalaki talaga, mga totoo ka-action. yan. Minsan, Para na lang paghambog. Oo, paghambog, huwag ka na magtiwala doon. Pero kasi sa amin, dadating doon sa point na nililigawan mo si ganito, tapos may kasabay kang manliligaw. I-check mo agad yung background ni manliligaw niyang Oo. isa. Tapos pag nalaman mo, may motor ito. Oo. Wala na akong pag-asa dito. Ay, nakapag-aral diba? to. Nakapag-aral to, wala na. Ay, medyo, makinis, matangkad, mga Maitim ganyan. ako, ganyan. Totoo yun. Hindi, totoo yan, Ay, Action Claire. Lahat. Alam mo, masasabi ko yan kasi simula high school ako hanggang college. At may naririnig na din akong kwento na Lahat ng kaibigan ko, mga lalaki, tas lahat yan talagang rich kid. hindi, I mean, yung lahat yan kapag magkukwentuhan kami, biglang ang bagsak. Wala na akong pag-asa diyan. Oo. Ganito yan. Yung mga ganon. Takot na ako sa rejection kasi mga ganon sila. Kami lahat. Kami, dinamay ko pa dito. Hindi, pero Oo kasi nga. lahat ng lalaki, totoo yun. Kaya minsan mga ka-action sa mga kababaihan tapos kapag nililigawan ka ng isang lalaki, tapos bigla na lang nawala, na parang bula, hindi na bumalik, dalawa lang din yan kung hindi ka talaga niya trip or baka umatras siya dahil sa insecurities niya. Oo, baka may pinakita ka kasi. Or Tignan mo kahit yung hindi mo ipakita. Tignan mo yung memes na na kumakalat ngayon na may nililigawan siyang babae. Tapos nakita niya na yung nililigawan niyang babae, ang mga kasamang kababaihan, parang yung mga kasama niyang kaibigan niya, ang mga bit-bit nila, milk tea, mga kung ano-anong inumin na nabibili sa coffee shops. Tapos sabi niya doon sa video niya, parang, ay, ang afford ko lang kasi 3-in-1. Ice water Oo, na. hindi ko kaya yung ginagawa Milk nila tea. na ganito. Sabi niya, kaya, tama na muna. Sabi niya, yung gano'n, di ba? Sabi sa'yo, karamihan. Oo. Halos. Sa mga kalalakihan, no? Siyempre, kasi nga, kayo yung nagpo-pursue sa babae, Yes. kaya gano'n, mga ka-action. Tignan mo, may comment si Bethel. Bethel. Wow, close kayo ni ate, Oo. Siya ba? Bethel. Oh, eto. Ako magbasa, ikaw na. Ikaw na. Ako yung sige. pangalawa. Sige. Sabi niya dito, parang wala naman tayong kinuwento, no? Pero sabi niya dito, buti na lang, hiniwalayan ko na. Sinasabi ko na nga ba ikwento mo na kasi yan, hindi yung Oo. pa-comment ka lang dyan, ate. Ba't ka ba ha? kasi iniwan? Ba't mo hiniwalayan? Pero, Hindi ba sapat? congratulations. Ay, bakit? Dahil hindi na siya nasasakal. Ganyan. Ang favorite na color dati ni Ate Bethel, red. Red flags. Wow. Punong-puno ng red flag siguro yung mga nakita niya, no? I-stop Pwede na bang natin. i-shoutout dito si Angela?
Wait lang nga, i-comment ko dito si Angela talaga. At saka si Ate Eliza. Uy, sabi niya dito, Ano? Okay. Sabi niya kasi dito, ako na magbasa ng comment. Oh, sige. Sabi niya, nagsiselos kasi yung ibang girls. Kino-compliment sa harap ng girlfriend. Pero yung GF, hindi man lang i-compliment. So gustong-gusto ng babae minsan na na parang Kino-compliment. parang kino-compliment, pino-post, ganyan siguro, na this is my girlfriend, tas po-post. At saka base dito sa kanya, base dito sa comment niya, nagsiselos kasi yung ibang girls na kino-compliment sa harap ng GF. Sige, kakampihan mo yung babae, kakampihan mo yung lalaki. Ay, hindi kasi ganito. Sabihin ko sa'yo, singit, pinagtatanggol na. Hindi, sabihin ko lang sa'yo, bakit minsan sa madalas, ayaw ni lalaki na parang pinopost si kanyang girlfriend, minamay day, ganyan. Oh, bakit? Lalong-lalo kung maganda yung Bakit? pictures, ganyan. Kasi ayaw nilang parang Medyo private kasi ang lalaki. insecurity ulit. Dahil. Kasi kapag minay day nila, nako, boom. Ano? Ay. Photoshoot. Oh. Ang ganda-ganda ni girlfriend mo doon. Oo. Minay day mo ngayon. Tapos may mga makakita doon. Ganda naman nila masyado. Ang ganda naman. Ganito. Oo. Ang gagawin nila, gagawa sila ng paraan para Siraan. makuha si girlfriend mo. Ganon. Yun yung At saka hindi kasi kinakatakutan. masyadong pa-show off ang mga lalaki. Oo. Hindi sila masyadong pa-show Yes. off. Pero dito sa comment niya, Action Alex, para ang nahihinuha ko dito, siguro may isang sitwasyon. Nangihinuha, ha? Lalim, ha? Parang siguro may isang sitwasyon, kunwari ikaw may girlfriend ka, tapos ako kaibigan mo ako. Tapos ang dating parang hindi mo siya kino-compliment, ako yung kino-compliment mo as a friend, bilang friend. Tapos siya, yung na-girlfriend mo, hindi mo man lang siya ma-compliment sa ibang tao. Red flags na yon para sa inyo. Para sa kanya. Para sa kanya. Oo, sabi Yun niya. nga, di ba? Ini-explain ko kanina sa Ay, kanya. may point daw si Sir Alex. 1 point po? Yes! Nako, panalo tayo ulit. Action Claire, 1 point sa akin. Panalo ko. At Teacher Riz? Nako. Ito, sinasabi ko sa inyo. May point ako doon, pero syempre, masakit din sa babae dahil may mga pinsan akong babae, Lalo may na mga- kapag babae, ma-flex yan. Ma-flex yan. Ngayon, may mga pinsan akong babae, nagkaroon na sila ng boyfriend, ganito. Masakit din para sa kanila, lalo kapag nagkukwentuhan kami, tapos sasabihin nila, uy, alam mo ba kuya? Uy, parang ikinakahiya kasi, no? Oo, alam mo ba kuya, si ganito, di ba kilala mo siya, alam mo, kwento siya ng kwento sa akin, ang ganda-ganda daw ni ganito, ang ganda-ganda daw ni ganyan. Syempre, para sa akin, dahil pinsan ko yon o kahit sino namang babae na kaibigan ko, ganyan. Tas Masasaktan sasabihin nila ka. ganun. Masasaktan ako kasi, ay nako, mali yun. Oo, kasi But- syempre but- pinapahalagan mo Oo. siya. Ba't kailangan niyang kino-compliment masyado yung isang babae na hindi niya naman jowa sa harapan mo, ganun, Oo, di ba? oo. Parang ganun yung pinupunto. Yun Oo yung nga, ganun yung hinuha. pinupunto niya. Hinuha. Kunwari, girlfriend ko yan, yung nagko-comment, tapos sabihin ko, hindi, mas maganda si Ma'am alam mo, ang ganda-ganda ni Ma'am Merly Viloria. Tingnan mo, ang ulam niya nung Sabado, adobo, tas kaldereta. Ang sarap-sarap niya magluto. Hindi tulad mo, ang pangit ng luto mo. Oo, red Masakit flag na yun Red flag talaga yun. Super red flag yun mga ka-aksyon. Yes. And you don't need to tolerate that, ha? Yung comparison pa lang, yung i-compare ka pa lang. Tignan mo yan. Isang ano pa lang, isang mali pa lang na word yan, pero pinag-usap ang haba-haba. Tignan mo, nasa selos lang tayo, nasa Diba? comparison, nasa insecurities Diba? na. Kasi madaming laman yun. Yung selos na yun, madaming laman yun sa tutusin lang. Sana nanonood yung mga yung mga Pero pwede ring mga magselos. babaeng iniwanan ako. Oy, sa babae, pero kaya mas madalas magselos. Though hindi naman kasi hindi masyado naming pinapansin yung insecurities eh. Yes. Ako lang to. Pwede nyong i-disagree ito. Pero ang nakikita ko kung bakit masyadong nagsiselos minsan ang mga kababaihan, dahil mostly mga ka-aksyon ng kababaihan ay may trust issues. Compare doon sa lalaki compare sa mga kalalakihan, mas may trust issues yung mga babae. Red flag din ba to? Red flag din ba to kapag chinachat ka lang niya? Yes, red flag. Kapag nami-miss ka niya. Yes. Chinachat ka lang niya kapag kailangan niya ng kausap. Yes. Sasab- Chinachat ka lang niya kapag hindi sila okay ng girlfriend Oo. niya. Sasabihan ka na wala ka bang ginagawa ngayon?
Di ba, out, Nakaka-red flag yan. out mo 6 p.m., Mm. nasa ganito ako, tara punta ka dito. Then pagpunta mo doon, makikita mo, aangkas siya doon sa kaibigan niyang lalaki. Aalis na. Kasi aalis na sila. Parang, Tapos bigla siya mag-chat, sasabihin niya, ay wag na ay, pala. nauna na ako, sabi niya. Tapos biglang nasa isip mo, tinatawag kita kanina, nasa gilid kita, hindi mo ako pinansin, basta-basta ka na lang sumakay sa ganito. Tapos bigla niya sasabihin, ay, kaibigan ko lang yon, ganito, ganyan. Red flag na pala yon. Ba't ka umiiyak? Oo, red flag yun. akin- ay, Parang, wala lang. Sige, game. oh, red Red flag flags pala yun. yun. Tas para sa akin siguro kasi- that time kausap niya yun. Mm-mm. Dudulos. Kapag, nung time siguro nakausap niya yung lalaki na pinapapunta niya, hindi siguro sila okay nung boy. No? Hindi rin. Ay, Hindi rin. Yun nga, nagtataka si lalaki kasi, ba't ganon? Magpapakita ng motibo, tapos, kung ano-ano ang, alam mo, magchat-chat, magkukwento ng buhay niya, magkukwento ng mga problema niya. Nakikinig si lalaki. Nandyan siya, ganon. Tatawag si babae, sasagutin na lalaki kahit medyo busy. Pero, kapag ka itong si lalaki magkukwento ng mga problems niya, ganon, parang sabihin niya lang, parang sabihin niya lang na, ay, huwag kang ganyan, ganito, ganyan. Napakaikli ng mga sinasabi niya. Pero pag ang siya cold, yung may, no? Ang cold. oo, pero pag siya yung may problema, ang mga sinasabi mo, pagkahaba-habas, dinadamay mo na si God, Parang may kilala din akong dinadamay ganyan. mo na si ganito. Parang nanonood siya ngayon sa atin. Nanonood siya. Baka si Bethel yan. Hindi naman Ay, din. di ba? Uy, hello po kay Ma'am Rosalie Binoy Mahinay, isang maksyong tanghali. Grabe, ano? Napakaganda palang pag-usapan ng ganito, Action Claire. Oo nga. Nasa selos pa lang tayo na part, ha? Parang abuti tayo na hanggang February 14 dito. Hindi, parang preparation na din natin ito. Oo, para oo. pagdating ng February 14 mga ka-action. Hindi masayang yung mga chocolate, Oo, tas flowers. hindi sayang yung 500 ninyo na magbibigay-bigay kayo ng tapos red flag lang din pa rin makikita. Yata, magpa-reserve na kayo sa akin ng bulaklak. Hindi, pero totoo yun. Ano, grabe pala. Kawawa naman si Boy sa... red flags yun. Alex, kawawa naman si Boy. Oo. Naramdaman ko na rin parang nung binabasa ko, red flags pala yun. Oo, red flag nga yun. Di ba? Tapos, Masyadong nakafocus kasi. Ang tendency nun kasi mga ka-action, masyado siyang nakafocus dun sa problema niya. Pero kapag ka may problema na yung partner niya, wala lang siyang masabi. hindi ba kasi para sa akin, dalawa, sa akin mga ka-action, yung love na word, dalawa yan. Para sa akin. Gawa-gawa ko lang naman ito. Sa'yo lang naman yan. Oo. Bakit naging dalawa ang pag-ibig para sa akin? Kasi may pag-ibig na totoo at may pag-ibig na naaawa ka lang. Yes. Nasabi ko yung pag-ibig... Simpatsya lang yun. Oo. Nasabi ko yung pag-ibig na naaawa ka lang. Kasi ako mismo, na-try ko yung may nakita akong ganito, tapos parang feeling ko in love na ako sa kanya. Pero nung iniintindi ko yun, nararamdaman ko, hindi, naaawa lang pala ako sa kanya. Kaya dapat alam din natin i-distinguish yun. Pero Dapat- kapag katotoo kasi mga ka-aksyon, hindi mo man siya nakikitang kaawa-awa, hindi mo man nakikita yung side niyang kaawa-awa, mahal mo siya. At Yes. pipiliin mo siya. Ha? Totoo yan. Mm-mm. Grabe, Pero yun yung sinasabi ko sa inyo. Kasi minsan akala nyo mahal nyo yung isang tao. Uy, yun pala, baka doon din naawa lang nagfo-fall. Baka doon din nagfo-fall yung sinasabi natin kanina na, 'di ba? Sabi mo na walang red flag dati sa atin kasi ang kayo. gusto Pabuti natin ito natin. hanggang 4, ha? De, joke lang. Kasi ang gusto natin, 'di ba, yung walang hindi tayo nangiiwan, yung hindi natin sinusukuan yung ibang tao. Siguro pan din 'yon, magfo-fall din 'yon doon sa naaawa tayo. Naaawa tayo na along the way wala siyang kasama, na along the way walang nagtitiis sa ugali niya mga ka-aksyon. Pero, syempre, mahalin din natin yung sarili natin mga ka-aksyon. Sa pagmamahal ng sarili natin, kailangan hindi natin tinotolerate yung red flags na ginagawa sa atin mga ka-aksyon. Tama. Una pa lang yan mga ka-aksyon doon sa red flag na sinasabi Oo namin. nga. Yung selos. Pero ang layo na, parang ang layo na ng narating. De, pero totoo yun, Parang kailangan ng mga ka-action natin na malaman yung red flags, lalong-lalo na ngayon, Action Claire, dahil ilang araw na lang darating na itong si... Bakit ka na darating? Nabasa akong comment. Nag-reply ako eh. Reply ka pa. Oo, hanapan ba natin? Wala daw siya.
Eto, may makinig ka, sabi kay Angela. Kaibigan mo to si Angela, ano? Oo. Oo, yan. Makinig daw ho kayo. Nako! O, ni Ma'am Joyce, meron daw ba? Sige, hanapan ka namin. Wait lang, contact mo to number na to, ha? Oy, sabi naman ni Ma'am Rosalie. Ma'am Rosalie Mahinay. Oo. Ako nga wala, pero happy pa rin. Yes! Yun ang sinasabi namin, mga ka-action. Alam nyo, Ma'am Rosalie, nandito lang po kami Na- sa February 14. Magsama-sama po tayo. napakagandang advice nun. Yung Yung stay single muna pansamantala. Diba? Bakit? pansamantala yan, ha? Pansamantala Hindi lang. for good. Oo. Wag yung yung pansamantalang unan, Pansamantagal. pansamantalang panyo. Ay. Wala na, hindi Sabi na ng tayo kaibigan nakapag-play ko ng one kanta. time. Sabi ng kaibigan ko one time, Action Alex. Oo. Dapat daw maging mapagmatsyag din tayo kasi baka yung isang tao chinachat lang tayo just to mend his or her broken heart. Pero kapag okay na sila ng boyfriend ng girlfriend niya, iiwanan ka lang din. Sinabi sa akin niya ng isa kong kaibigan nung November pa yan, mga ka-action, November. Hindi, totoo yun. Naniniwala ako doon, alam mo. Kasi meron Doon papasok yung pansamantalang unan, pansamantalang i-chat ka, kakausapin ka, tatawagan ka pa, bago siya matulog, makikipagkwentuhan pa, para saan? May jowa naman siya di ba? Tapos, dahil kaibigan ka niya. So ngayon, ikaw, kapag may problema ka, tatawagan mo rin, nako sila ganito, pinag-uusapan nila ako. Kung ano yung sinasabi nila, hindi naman nila ako kilala. O tas siya, kakausapin ka niya, and then maya-maya, o sige na, matutulog na ako. Sa next time na lang sa niya. Pero pag siya yun tatawag sa'yo, kahit pagod ka na, inaantok ka na, kinakausap mo pa rin, gano'n. Diba? So, saan nag-fall yun, mga ka-action? Sa red flags. Red flags yun ni babae. Sa'yo, kasi may jowa siya eh. Tapos kakausapin ka pa. Diba? Dapat doon, kapag may problema silang magjowa, problema lang nila yun. Diba? Magsama silang dalawa pag awayan nila. Hindi, joke lang. Tapos ang tendency niyan, mga ka-action, syempre, imagination ng babae, mga ka-action, baka ang iniisip na ng babae, ay may gusto to sa akin, Oh, di ba? may May feelings ganun to din. sa akin, bakit siya sa akin nag-o-open, bakit niya ako kinakausap, o kita nyo, may kasi napiperwisyo syempre- patuloy kayo. Kayo yung nagsimula eh, di ba? Parang, No? Galit na siya. meron din kasi yung minsan sabihin nila, hintayin mo ako. Hinintay. Pagdating sa dulo, nabali yung sanga. Hindi. Oo nga, yun yung... Hintayin mo ako. Mhm. Hintayin mo ako. Darating yung... hintayin mo ako kasi balang araw hintayin mo ako kasi... Tayo hanggang dulo. Oo, tayo hanggang dulo. Magkikita pa tayo sa dulo. Mag-aaral lang ako saglit. Kaya natin to, blah, blah, blah. And here comes the end. May Graduate kasama na pala siya. Graduate na. Kung kailan papunta ka na ng graduation, may dala kang bulaklak. May nagbigay na sa kanya ng bulaklak. Oh, di ba? Diba? Sakit Yung naman mga nun. ganon. Asan na yung hintay? Ayan na. Nako. Ayan, nahintay Conrad natin Alvarez. siya. Alaw na 52. Ang ating oras, mga ka-action. Mabilisan lang ito. Magbibigay lamang ho kami para sa ilang mga paalala. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. 24 hours.
Alright mga ka-action, ako oras ho natin 2:00 ng hapon at bago ho tayo magtuloy-tuloy, basahin ko lamang ho isang balita. Dito siyan syempre sa ating programa. 2:00 ng hapon ang oras at narito ang balita natin sa oras na ito. Inilarawan ngayon ni Health Secretary Francisco Duque ang Field Hospital bilang first-class facility na kumpleto ng gamit at amenities na kailangan ng Returning Overseas Filipinos o ROFs upang makumpleto ang kanilang isolation procedure. Pinasalamatan ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa Secretary Duque at Secretary Charlie Galvez Jr., Chief Implementer ng National Task Force for COVID-19 sa pagbisita sa 344 beds hospital na talagang sinadya para sa mild and asymptomatic patients. Ayon kay Moreno, sasagutin ng Manila government ang gastos hanggang sa makumpleto ng ROF ang kanilang isolation sa Manila Field Hospital. Ang Manila COVID-19 Field Hospital ay naipatayo sa loob ng 52 days na bahagi ng plano ni Mayor Isko na labanan ng COVID infections sa pamamagitan ng pagbibigay ng sapat na hospital care na merong gamot para sa mild at asymptomatic patients. Ipinatayo ang ospital sa isang field sa harapan ng Quirino Grandstand sa Luneta Park. Tiniyak naman ni Moreno kay Duque na bukas ang Manila City sa lahat ng COVID-19 patients na nangangailangan ng life-saving drugs tulad na lamang ng Remdesivir, Tocilizumab at Molnupiravir. Nasa 40,000 capsules ng Molnupiravir ang nasa Manila at ginagamit din ang gamot na ito para mabawasan ang panganib na ma-ospital at epektibo din daw ito hanggang 50% na pagkamatay ng pasyente dahil sa COVID. Sinabi pa ng Aksyon Demokratiko Standard Bearer na ang 40,000 capsules ng Molnupiravir ay marami pang matutulungang buhay hindi lamang sa Maynila kundi sa mga kalapit na syudad at lalawigan. Ang balitang ito ay sa inyo ng Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Alright mga ka-action, muli nagbabalik ko kami ng Action Claire de Guzman dito sa programa ang Love Notes Unlimited. Nako. Ayan, isa pa lang yun ang pag-usapan namin. Uy, ayan. Uy, may nagbati sa iyo, Action Claire, si Ma'am Rosalie Benoy Mahinay. Thank you po sa inyo lahat dyan. Ingat po kayo palagi. Ingat din po kayo, ma'am. Kung wala po kayong kasama sa 14, nandito lamang po kami ng Action Alex. Opo. Kailan ba ang February 14? Na-check mo na ba? Ay, Lunes! Nako! Oo nga, Lunes. Oo. Ilang araw na lang, no? Oo nga, oh. Grabe naman, ilang araw na ilang lang. araw Dalawang na lang. linggo pa. Ilang araw na lang, nako, araw na naman ng pista ng mga patay, gano'n. Charot. pista ng Ilang mga araw na lang mga ka-action. Marami na ng mga magiging mapait dyan. Ay, isa na tayo doon. Oy, maganda yun, ano? Kapag pagsapit ng February 14, imbis na pag-usapan namin usaping pag-ibig, usaping pagluluksa ng mga pusong sawi. Try natin, ano? Oo, try natin. At kung may mga pang sawing pag-ibig kayo or story ng sawing pag-ibig, send nyo po yan sa amin mga Yes, ka-action. mga ka-action, ano? At yan po yung pag-uusapan natin sa 14. Opo, mga ka-action. Mga iba. Uy, at least kahit papano, isipin mo, Action Claire, ano? Dahil kahit hindi natin na ituloy-tuloy itong pinag-uusapan nating dawan o wag nang simulan. Maraming pang natitira, oh. Naku, mahaba-haba pa yan na pag-aawayan nating dalawa dito. Mahaba-haba pang pagkokomentan nila yan. Oo, mga ka-action. Kaya't abangan nyo po bukas, ano? 12:30 pa rin ng tanghali, mga ka-action. Ako, napakasarap pag-usapan. Ng red flags. Oo. Kasi may laman, bawat isang dito, bawat isang column, Parang, hindi, bawat isang red flag, ang dami niyang Ang sinasakop. dami niya, oo, di ba? Parang siyang, isang puno na maraming ugat. Ay, malam. Ugat. May tawag doon, anong tawag doon? Family tree. Maraming sangay-sangay. Oo, pero totoo yun, kasi tignan mo, yung mga ibang nakikita pang red flags dito sa 2,000, marami pa yan examples eh. At marami pa tayong makukuha examples dyan, mga ka-action, na talaga namang makaka-relate itong mga ka-action natin. Sila Ma'am Bethel, ganyan. Napansin ko, ramdam ko, ang dami niyang Ang dami niyang hugot sa Ang dami buhay, niyang no? hugot sa buhay, One time nga tawagan natin yan. Parang Pwede ba? Tawagan ka namin. Pwede, sa gabi.
Oo Yung nga. mag-share siya Ate ng Cha, tumawag ka mamayang gabi. Kung Oo. ayaw mong tumawag, ako tatawag sa'yo. Maganda kapag tatawag siya, lumuluha na siya agad. Ay, hindi na yan Ay, luhaan. hindi. Makulay Paluhain na. natin. Nako, mabilis ako magpayak lalo kapag tinanong mo, minahal ka ba talaga? Ay, baka nga umiyak yan. Oo, iiyak yan. Lalo kapag sinabi mo sa kanya, pag sinabi mo, ba't Sige ka nga, ba- Ate Cha. Ba't ka ba- Hinahamon ka ni Alex, oh. Oo. Pakiramdam ko ngayon, kapag kinalkal mo yung phone niya, meron pa rin silang picture na dalawa doon. At kapag meron pa rin silang picture na dalawa doon, ibig sabihin nun, mahal niya pa. Hindi, may letter C na yan. May letter C na siya. Naka-move on na yan. Red I flag. hope so. Red flag yun kapag hindi pa na-delete yung picture. Oo. Nako, pag ako kinalkal ko yung cellphone mo, dito pala dapat. Pag ako kinalkal ko yung cellphone mo, Bethel, tapos may nakita pa ako niyang Dapat picture niya. mag-share screen siya, no? Oo. Nako, pag nakita ko, may picture pa yan dyan. Ay, red flag. Nako, dapat mabuhay ka ng single. Paul. Tatanda ka ng dalaga pagka ganyan. Hindi, may letter C na yan. Ay, may letter C na yan. Sino kaya yung letter C na yan? Hulaan ko. Christian. Mala. Charlie. Pag yan, nahulaan ko. Uy, nako, yan. Uy, nakakamotor na si si Sir Freddy. Oo, alas 2:07 na mga ka-action ng hapon ng ating oras. Nakasama ho natin sa ating technical side mga ka-action, Action Conrad Alvarez. At sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer. Ako naman po si Action Claire de Guzman. Ako naman po si Action Alex Navarro mga ka-action. Nako, sobrang saya ng usapan ho natin. Itutuloy natin ito bukas. Dito lamang ho yan, syempre, sa Love Notes Unlimited sa Action Radio Pangasinan. Una sa action, Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcast.